Good morning mga master. Shortcast na naman kami. Ganun pa rin gamit natin, Vengeance. Saka 2500 series. Saka itong gamit nating lure, remittance ko lang. Ginawa ko lang mga master. Saka may kasama tayo, John Lloyd. Wow! Dito pa rin tayo sa dating spot natin mga master, yung nakakuha tayo ng GT. Subukan natin dito. Okay, mamaya mga master, update na lang. Update na lang mamaya kung ano mangyari. Oh, nice! Vision yung kasama natin mga master, oh. Vision! Talaki ito! Nice! Ayun, oh. Ha? Vision mga master, oh. First class lang nyo, oh. Talaki ito mga master, oh. Ayun, laki, oh. Mga master, sinigurado. First cast niya mga master, nakadali na. Sabi ko nga sa kanya mga master eh, yung red dead niya, siya unang makakadali. Basta red dead dito, red dead dito mga master, sigurado. Basta redded mga master, pag redded ang ginamit nyo dito, sigurado mga master. Talakito ka madadali nyo dito. Nabasan ang cellphone mo. At ang cellphone mo, nabasan. At ang cellphone mo. Sigarilyo, taray! Sigarilyo! Sana all! Ha? Mali kayo na dali niyo mga master, oh. Ayun, oh. Kasi laki ng palad dyan, oh, master, oh, laki, oh. Sana all! Kuya? Ha? So mga master, lipat tayo doon. Lipat tayo sa kabila. Vision tayo mga master, vision. Nakakita ko mga master. Vision tayo mga master, vision. Nakakita ko mga master. Ay mga master, bluepin mga master, oh. Bluepin tribali mga master. Ayun, oh. Yan mga master, oh. Bluepin tribali mga master. Unang kuha ni Anya Lure. Mga master, oh.
Unang kuha niya Anyalor mga master, Bluefin Trevally. Ayun oh, laki oh. Yung kasama natin doon master ayun oh. Punta sa gilid kasi nakakuha rin siya ng kanta, nakitok din. Unang huli ni Anyalor mga master. Bali nag-upgrade lang tayo ng hooks. Linagyan ko siya ng size 12 na hook mga master. Yun. Unang huli ni Anyalor mga master. Bluefin Trevally. Kinostomize ko lang siya master. Riniting ko siya. Nilatan ko ng kulay. Tapos nilagyan ko ng pangalan nito, holographic na sticker na silver. Tapos ang kulay niya orange black. Hindi nakawala mga master. Master, kas tayo dito. Fish on mga master, fish on. Fish on. Fish on tayo mga master, fish on. Ano to? One spot snapper mga master oh. One spot snapper mga master oh. Pangalawang huli ni Kan mga master. Pangalawang huli ni Anyalor. Sana all, may lapu-lapu. Ano master, laki oh. Oh master, hindi natin nakuha ng video, lintik o mamaw. Mamaw na ako mga master, pick-up grouper. Pangatlong huli ni Anyalor mga master oh. Hindi natin nakuha ng video mga master yung laban. Grabe, ang bigat. Woo! Grabe mamaw mga master oh. Laki. Kaya mga master. Salita ko ng salita mga master. Nakapatay pala yung camera ko. Pasensya na po. Grabe mga master ang mamaw. Ayaw matanggal ng lure. Grabe mga master oh. Mamaw mga master oh. Laki. Mga pick-up grouper mga master. Salita ako ng salita mga master. Nakapatay pala yung camera ko. Sayang hindi ko nakunan mga master. Ganda ng laban, ang bigat. Salita ako ng salita, nakapatay pala yung camera ko. Pasensya na. Kasi sumabit yung kasama natin mga master oh. Lapitan natin mga master. Kasama natin mga master na kamamaw oh. Ayun oh. Ay, amom lang!
Hindi niya makuha, master. Ayun na. Iangat na niya, master. Iangat na niya. Yan! Woo! Nilagay agad. Nakadali mga master. Yan mga master, no? O yan na. Hapon na mga master. Salubong na rin yung hangin. Wala na. Nakuha namin mga master, oh. Sana all, nakalas hour pa. Ready kang dumali mga master, ready to. Ito sa akin. Ito nakadali, oh. Yuhuu! Eh mga master na, nasusunod na lang. Next season. Sarsado. Basta ewan ko nung luto to.